EDSA, the slower, the better. Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Metro at Mega Manila ang oras natin sa buong kapuluan. 29 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Siyempre, ito na naman, welcome na naman po. Alam nyo naman, pagkagat ng dilim. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Sa inyo na po ang programang EDSA! That's right mga kabisyo, programang EDSA hanggang alas 9 ng gabi. Siyempre, pinangungunahan po niya ng apakatalino sa lahat. Ala ng iba pa, kundi si Tang Henyo! Tender, pero Jose pa rin kag nagarago mo. No. Well, siyempre mga kabisyo, kasama din po inyo abang lingkod. Yours truly, the prodigy of Tanghenyo. Diego Bandido! Pag may buhok, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Hindi ako yan. Oy, bakit nagkaganon? Sabi ko lang naman, hindi ako yan eh. No. Pambihira naman oh. At syempre mga kabisyo, hindi po makukumpleto ang ating programa, ang Tropang EDSA, kapag hindi natin kasama ang napakakulit, napaka-cute na si... Okay, ano na naman yung Duday, ha? Ano po, masakit po yung mata ko. O bakit sumasakit yung mata mo? Nasisilaw po ako sa ulo mo. Hoy! Duday! Kanina ka pa, Duday, ha? Pambihira naman. Ay, maloy ka. Ay, naku mga kabisyo, nga pala. Batiin lang natin at nakikinig sa atin. Maraming salamat sa pagtutok. Ayan, lalong-lalo na, syempre, yung mga nakatutok sa atin ngayon dyan sa gitna ng EDSA. Maraming salamat at mabuhay kayong lahat. At syempre, higit sa lahat, binabati natin yung wish come true. Ayan. Shout out kay Christian at saka kay Pau, sa wakas daw. Natupad na ang kanilang pangarap, ang kumain ng pares at magkape sa Tagaytay. Iba din. Okay, ngayon, meron din po tayong tutuparin na pangarap. Kaya hindi na natin patatagalin to. Manong Driver, lakasan mo na ang volume. Love knows no boundaries! Love knows no boundaries! Boundary time na! Alright! Boundary time na! 1,500 pesos na boundary ang ating ipamibigay ngayon! Wow! Makinig mga Manong Driver! Eto na! Ang mag-uwi ng 1,500 pesos na tumataging-ting. Walang iba kundi si... Wala pang ang palakpak eh. O kundi si... Congratulations sa imo! Grab driver! Rolando Salisan! Mabuhay
Mabuhay ka again. Congratulations sa iyo, Sir Roland Salisan. Grab driver. Aba, taga Imos, Cavite ito. Congratulations! Nanalo ka ng 1,500 pesos! Just bounce to this. Alright, congratulations siya dahil ikaw maswerteng nanalo ng 1,500 pesos. Dadagdagan natin yan ng another 500 pesos! Wow! Yan ay kung makakarating ka dito sa loob ng 2 oras again. Roland Lalisan. Nag-grab driver. Again, Roland Lalisan. Saan ka ba ngayon naroon, Roland? Just bounce to this. Punta ka na dito! Grabe na umuulan na ng kwarta. Sobra-sobra na ng insan. Again, 1,500 pesos ang mapapasayo. Plus another 500 pesos kapag nakarating ka dito sa loob ng 2 oras. Wow! Grabe na yan. Yan po ang Love Knows No Boundary. Siyempre, hatid po sa inyo ng 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize? Yan! 35 minutes after 6 o'clock in the evening. Kasama pa rin po, Diego Bandido. Right here on Metro's number 1. Lahat sabay sigaw! Kailangan pa bang i-memorize yan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!